Are. Pang ilan to, Kel? Pang 14? 13. Pang 13. Ang 14, ahinsa. Pang 14 namin labas. Are hindi magmukhang sasakyan dati. Nadali ng aming magagaling na kamay kakasama mga golden hens. Fiber ang loob. Pag gusto lang nyo magpagawa, magsabi lang kayo. Ang aming dashboard nangingintab, kita ang alikabok. Ari ang number 1 namin patama namin kwan, latiro. Ari ang aming electrician patama din. Lahat yung patama na, walang pabig. Bago yung aming Pistor yung patama din. pintor na patama. Nasaan yung pintor namin patama? Yon, si Michael. At ako ang number 1 pasimuno patama. Ari ang aming pang 14. Kita nyo ka mga marirepair na. Ay, talagang hindi magmukhang sasakyan eh. Hinahabol na rin ng junk shop eh. Pero pagdating uli niya, nagayaan na uli yan. Ang mangyayari, pang 14 namin. Ay, ang pinto, dinadali. Ari, 7 araw na, ari lang nagagawa. 7 araw. Ayan, ang aming... Asya, kuwan, para makita ang mukha. Wag na. Hindi. Ay, makikita ang kuwan eh. Kami din eh, kuwan, wala magawa. Kaya na, sabi, putang, natiro yun. 7 araw na ila. Ano yan? Ari, ang clearings nun. Oo, mga kanyan. Mga grills at clearings, dashboard. Yan. Ari ang kanyang dashboard. Itim na. Yan. Pagkatapos, papatay na. Oo. Ito. Oo.